Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today po, napaka-excited po namin. Tsaka sobrang happy namin today. Dahil nakain tayo nito ng giant lobster. Tsaka, first time din namin nakain ng seafood boil. Yes Yan po. po, grabe. Pakita namin kung gaano kalaki yung lobster. Yan oh. Hindi po mangyayari ang lahat na ito mga ka-studio po kung hindi dahil sa isang mabait po na tao na nag-sponsor ito po. Sa buong buhay namin po, first time lang namin makain ng ganito kalaki po na lobster. Saka, yun nga, hindi kasi namin afford ang ganitong mga pagkain mga ka-studio. So, maraming salamat talaga po sa sponsor natin today po. Boss Marty Atendido. Yan po, yung name po niya is Marty Atendido. At saka, sa misis niya po, na isang Korean po. So, sana po tama yung pagbigkas namin sa name niya po. Name po niya ay Mi Jong. So, ayan po. Maraming salamat po, Boss Marty Atendido at Mi Jong. Maraming salamat po. Kamsahamnida. Kamsahamnida. Mayroon po din silang mga channel po. So, mayroon silang vlogs as a Korean couple po. At saka, nagmumukbang din sila. Na-feature nila po yung mga restaurant doon sa Korea. So, ayan po. Ang dadami din po ng mga pagkain po nila, mga studio. At talagang, napaka-blessed namin, no, na nag-offer sila sa amin po na mag-sponsor ng lobster po. Ako po, hindi po talaga namin to makakalimutan po. Yes po. Dahil sobrang mahal po nito. I-reveal po namin ang price nito. Mamaya po, pagkain namin ito po, kung magkano to siya. At yun na po mga studio, at dahil po sa kabaitan niya po at napaka-generous niya po talaga at ng misis niya po, puntahan po natin yung channel nila po. Please subscribe at support na rin po. Paki-on na rin po yung notification bell para po lagi tayong updated sa mga videos nila. Maraming salamat po. In Korean mo ano yun? Kamsahamnida. Kamsahamnida. Maraming salamat po, ma'am and sir. Kamsahamnida. Sana Kamsahamnida. po tama yung kamsahamnida namin. So ayan po, pray muna kami mga studio. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan na po tayo. Si Sax po pala, hindi namin sinali. Baka ma-detect tayo ni YouTube, mabawal kasi mga bata. Tapos mayroon tayong sponsor. Ang laki pa naman ito naman, no? Pero, meron po siyang lahat nito. Mayroon diyang malaking crowd. Tsaka ito ma'am, hindi ko pa na, kung ano, bigyan mo siya ng isa. Yan. Tsaka, Nandito lang po siya sa gilid namin. yan po, oh. Ang laki po nito. Yan, oh. Wow, grabe mo. Dito ako sa scallops pa. Prawns. Sa'yo to, sa'yo itong malaki. Wow, Wow. thank you pa. Yan, kainan na po. Mayroon din pala kami sauce dito po. Cajun sauce. At saka po pala, lahat ng ito po, nabili namin sa Crab Pro Cebu. Maraming salamat po, Crab Pro Cebu. Dahil po, sobra pong laki ng discount na nakuha namin dito. Tsaka libre pa po yung delivery. Maraming salamat po. Crab Pro Cebu. Talagang the best mga seafoods nyo, ma'am. Quality talaga. We'll order again po. Maraming salamat. Hindi ko na makalimutan, no. Excited kasi kami kumain. Pasensya na po kayo. Grabe. Ayan po. Grabe laki ng ulo niya pa. Ulo pa lang, ulam naman. Hmm. Ang sarap. Main event lang natin to mga studio, ha. Napakita natin yung sauce, man. Ayan, no? Yan, may sili, garlic, ayan. Ang sarap to. Butter. Wow. Mang. Wow.
Ito po. Anong tawag ito? Ano yan? Kuan. Scallops. Scallops. Grabe, ang dami nito po. Ang daming kuhan, pakapin sa Bisaya. Marami siyang corn at saka potato. Hmm. Potato. Ang sarap po pagkaluto, Crab Pro Cebu. Maraming salamat. Saka po, instead of maliliit po na crabs po, at saka prawns yung nilagay dito po, mga malalaki po binigay nila sa amin. Grabe talaga, ang bait nila. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Ayan. Try ko tong kuan pang mussels. Mm. Grabe, ang dami nito. Oh. Ayan, oh. Wow. Ang sarap din ng sauce nila, mang. First time na namin nagkaon ng seafood boil po. Sa buong buhay namin. Sa buong story. Maraming salamat talaga, Marty Atendido at Ma'am Medium. Sarap mo eh. Yan po, sa mahilig po sa seafood dyan. Mm. Chat na po sa FB page ng Crab Pro Cebu. Mm. Sarap ang... Ito mang. Hinin natin. Ito po mga male siya, malalaki na crabs. Diyan, pakita mo mang. Wow. Sa'yo yan mang. Thank you, Pang. Yan, grabe. Ang laki po. Yung kinain po namin dati is female, Female po yun, oh. Pag female po, mga pupula po yung mga kuha niya. Taba. Wow. Grabe, ang laki. Ay! Wow. Parang naglawas na siya pa din. Grabe ka nakos pa. Grabe ni. Yan, may sili po. Oh, hindi masyadong makikita pala dito. Meron bang rice dyan, no?
ikaw na lang pa ha. Thank you. Ikaw, mag-rice ka pa? Kunti lang siguro. Gigyan kita ha? Mm-mm. Kasi ang dami pa nito. Ubusin natin ba? Ay, sakto na to pa din. Sige. Thank you, parang. Ito. Grabe talaga to. Ang sarap po talaga. Mga ihas kayo ni bagay di may kaon kay nani mahal kayo. Mm-mm. Para kaming naigno ba sa pagkakita namin ito. Grabe talaga. Ulo pa lang, oh, grabe na. Ang dako. Swerte ni Sak nakasudyo dahil umaya makakatikim na siya ng kawan lobster. Bibigyan pa rin namin siya kahit hindi siya nakasali. So, kayo mag-alala. Oh. Para safe lang po ba? Baka kasi mag-turn off comments ba? Mm-mm. Sayang naman, may sponsor pa naman tayo. Nakakahiya ba? Huwag ma-off comments. Naro ang salap ng mga garlic sa lumang eh. Ang sarap ng sauce nila pa, no? Manalo, ang sarap talaga. Ang dami ko nung kain kanin ito, mang. Mm. Here we go. Mang, Mm. ang laki ng ulo niya, mang. Mm-mm. Ang body pala ito, mang. Hindi ko makayang... Grabe, ang bigat. 2 kilos ba ito siya? More than 2 kilos ata ito siya. Tapos yung per kilo niya is 2,100 per kilo. So, 4,200 plus po ito. Isang piraso lang. Opo. Grabe ang mahal. Parang inasal ng baboy. Wow! Grabe. Ulo niya. Yan, ang daming laman niya, mang. Wow. Yan, open muna namin. Mm. Yan. Chilio Try dyan, ko to mang. pa din. Grabe, ang raming laman pa, no? Paano ba ito, bang? Dito na lang. Oo, may hiwa. Yan, may hiwa pala dito, mang. Mm. Wow. Sama yata ni. Wow. Wow. So, grabe, ang daming kuhan mo. Laman, ayan, oh. Laman, no? Mm. Kahit yung ulo niya, nga niya pa, oh. Ha, Wow. ito ba ni? Ninayon lang na tubig. Mga sambat, ta ni. Mm. Oh. Yan. Wow. Wow. Grabe. Yan, oh. Sige, mang, pakita mo, mang. Yan. Sige, yan. Marami po, oh. Grabe, mang. Kuha ka dyan, mang. Din, kuha mo, binlan mo si Sax.
Guys, ha? Ito sa kanya. Hmm. Yan. Yan. Natuslog na to. Yan. First time eating Lobster. lobster. Ang laki po. Grabe yung sarap no, ang lasa no. Panalo po. Sulit pala talaga, Mang. Hmm. The best po, panalo. Grabe, daghan puro unod na. Dire, sa tail. Hmm? Thank you so much, Sir Marty Atindido at sa wife niyo po na si Ma'am Mejo. Sakto ba ta? Mejo? Po, para po siyang dream come true sa amin. Laki-laki po. Maraming salamat talaga. Yung pa'y daghan na, butang dali, di mo takip ba, maabli ko na ni. Ihas kayo. Grabe ganyan kakuan ba? Kung danon. Uy. Sa'yo yan mga. Ito pa. Tanawan ko na ako, napay daghan oh. Sus. Kan nag-unod pa din mo eh. Yan oh. Oh. No? No na ka? Napay ulo mo. Hindi na natin ito maubos lang. Ang sarap talaga ganito kalaki mang. Yan, wala nang laman. Kadako ano oh. Awang kamot oh. Yan, lagay ko na dito mo, wala nang laman. Ito oh, mga galamay niya oh. Yung, may laman pa sa loob oh. Kunan ko kayo mang? Tama na sa akin pa. Sige. Yung sa loob pa mo. Kaso na to ni? Ikaw. Kalamay. Kalisod, kaso na no? Tuloy ng gito na. Sa ilalim dahil. Hmm? Ilalim.
Maun ko ni mga galamay. O kanang mga galamay, makaon. Mm. Lagay mo dyan sa gilid mo. Kainin natin yan, Maria mo. Yan. Meron tong madaming kuhan ng unod. Lah, uy, hulog. Wow. Yan. Ayan na namin, ubusin to. Tilok ko na muna yun niya. Yan, bigyan namin si Sax po. Ano po? Yung isang order ng seafood boil pa, no? Mm. Grabe, ang rami. Yung lasa niya, level up sa crabs. So, first time namin to nakain talaga. Mm-mm. Grabe po, pinaghandaan po talaga namin tong Grabe talaga. ngayon. Na-exercise po kami kahapon para dito po. Busing Marty Atendido po at kay Ma'am Medyo. Mijong. Maraming salamat po talaga. Yun na po mga studio, puntahan po natin yung channel ni Busing Marty Atendido. Mm-mm. Maglalagay din ako ng link sa description sa baba po. Yan po. Suportahan po natin po. Maraming salamat po talaga. Shoutout muna kami mga studio. Tsaka special shoutout po sa kakulab namin last time po. Birthday po niya ngayon si Ma'am King Limhar. So mamaya po birthday niya. Tsaka mayroon din siyang bagong upload sa birthday niya. Check out din po natin. Maraming Happy salamat birthday, po. Ma'am. Birthday po. Yan. Shout out Genesis Sevilla at sa lahat ng Pinoy sa Lamprel in Ajman, UAE. Hello po sa inyo lahat. Shoutout din Chief Nurse ako. Ito mayroon pong channel. Flora May Roble from Loriga, Cebu City. Yan. Shoutout din Giselle Gaspar from Riyadh, KSA. Gianz Alonso, meron po siyang channel. Christian Roncaris. Yaming Vlog, meron po siyang channel. Aina Balindong. Queen B S&S. Riggs Mahinay. Glenn Santiago. Dave Gabriel Mundia. Natalie Nicole Mundia at Randy Mundia. Angelica Labrador. Etelme Ibasawa from Japan. Ray J. Jaime. Shoutout sa mga taga Samsung Gmall Davao staff. Hello. Ay po. Marivic Sepnyo from Hong Kong. Gerali E. Neri from Cebu. Joy Z. Abside. Maria Idol Pao. Ramona de los Reyes. Hi, ma'am. Regen and Benevic Channel. Ito, mayroon silang channel po. Michelle Sabiliano. Baby Rain Ilora de la Cruz from Muntinlupa. Junior Ingito. Happy birthday Aileen Ronolo Mateo sa July 17. So today, Ayun po. Happy birthday. Janine Minyamen. Reynold Tapawan from Isabela. Matthew Jamison from Mambusaw, Capiz. Ay po. Happy birthday Ma'am Francia Salvatierra. Yan, happy birthday, Happy birthday po. Da Cornejos, meron po silang channel. Christian Flores from Iceland. Road and XZY, meron po silang channel. Takatsu Amimi. Ito, mayroon din pong channel. Arian Joy Latuza from UAE. Karen Junicio from Batangas. Team DW Asong Kalye. Jericho Ladanan from Las Piñas City. Lenny Narbonita from Leyte. Ilbera Digia at sa mga anak niya, Crispin at Kate Crazel. Dine and Lynn, meron po channel. Ito po, nagmukbang din po sila. Ka-start lang niya ng mukbang channel. Mary Joy Asna at Mitchell Sumail Batistis from Bukidnon. Milvin Lacson of Bacoor, Cavite. Micaela Gwen from Simon, Pampanga. Arlene, Oliver, and Alexandra from Malita Occidental. Ay po, advance happy birthday Jocelyn Shinohara from Japan sa July 22. Advance happy birthday po. Grace PJ Villar from Bahrain. Ans Mukbang Ting. Meron po siyang channel. Opo. Jeneline Pagatpat from Qatar. Ferrer Ansagon family from Carme Ace Rosales, Pangasinan. Mukbang with JD. Meron din po silang channel. Yan, nagmumukbang din po yan sila. Shout out din pala kay Sid Maynard G. Ito, nagmumukbang din po siya. Kakastart din po niya magmukbang. Taga Cebu din po.
Tsaka shout out din kay Vicky Asuncion Dolorosa. Yan po, ma'am. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang.